Hello mga ka-riders, magandang araw sa inyong lahat and welcome to my channel. At bago ang lahat, huwag niyong kalimutan muna mag-subscribe at click niyo lang rin ang notification bell para updated kayo sa sunod ko na video. So ang pag-uusapan natin ngayon mga ka-riders ay tungkol sa mga helmet. Ano ang pinakamagandang helmet na gagamitin ng isang rider? So yan ang pag-uusapan natin mga ka-rider. Alam naman natin na ang helmet ay di lang natin gagamitin or di lang tayo gumagamit diyan para iwas sa mga manghuhuli or para di tayo hulihin. Number one natin na goal, bumili tayo ng helmet para ligtas tayo sa anumang mga aksidente na mangyayari natin sa daan. Di ba? So, yan ang pag-uusapan natin ngayon about sa helmet, kung ano ang pinakamagandang helmet. Dahil dati na-aksidente na po ako. Yung mukha ko parang napalo talaga sa kalsada. Buti na lang yung helmet na ginagamit ko ay maganda. So, yan. Safety. Pero yung dito sa paa ko, at saka dito sa siko, may mga sugat. So, sa mukha, walang sugat. So, yan ang i-share ko sa inyo na yan ang gagamitin nyo na helmet, which is yung ginagamit ko para kung mangyayari man sa inyo yung mga aksidente na experience ko, ligtas kayo. So, itong helmet na nabili ko, hindi to yung nung na-discuss ako dito. Bago na to. Word for key. So, dati yung LS2 to. Dati yung nabili ko yung Spider. So, for your information, mga riders, kung sa mga walang pang alam dyan, ang Spider na helmet or ang Spider na brand at saka LS2, iba ang ano nila size. Maliit sa akin ng kaunti. Pag mag-travel ako ng malayo, sumakit yung ulo ko dito dahil nga maliit sa akin ng kaunti, so kailangan ko muna mag-stop. So, kailangan ko muna tatanggalin. Mag-stop ako kung biyahe ko ng malayo dahil grabe ang sakit na. Mga ka-riders, kung bibili kayo ng ganito, LS2 or Spider, tapos katulad sa akin, nagmula na kayo sa Spider, tapos yung tiningnan ninyo na size, yung sa Spider ninyo na yon, tapos dito kayo, iba ang size sa LS to. Yung extra large nila, mas maliit kaunti doon sa Spider. So, balik tayo sa pag-uusapan natin about sa helmet, kung anong pinakamagandang helmet na gamitin. So mga ka-riders, ang pinakamagandang helmet na gamitin, itong full face na helmet. Alam naman ninyo siguro yung full face. So yung nangyari sa akin dati, na aksidente ako, palo talaga, yung gumaganon talaga, lumilipad ako paglipad. Pero hindi ko namalayan na ang paglipad, doon ko na namalayan pagbagsak ko. Hindi ko alam kung anong nangyari sa akin. Ano kasi, malakas yung takbo ko. Tapos una ko na brake yung handbrake. So, yan, lumipad ako. Diyan ko na lang namalaya na nakadapa na ako sa kalsada. Tapos ganun ang mukha ko. Palo talaga. So, kung hindi pa to full face, yung baba ko dito or mukha, iwan ko basag siguro. Pero dito sa tuhod ko, siko, may mga sugat. Pero sa ang ulo ko, wala. So, maganda talaga yung full face. Yung iba, yung kasama yung kaibigan ko, sabi niya, mainit. Mainit nga, pero sa pag-una lang yan. Pero masanay ka na, ayos naman to. Dahil kung ma-aksidente ka, kahit anong tama sa ulo mo, sa kahit anong mga matigas na bagay, okay ka. Safety yung ulo mo dahil importante itong ulo . So, yan lang ang may papayo ko sa inyo mga ka-riders, na pag bumili kayo ng helmet, ganito na lang.
nakabili nga kayo or nakakuha nga kayo ng motor na mas mahal pa sa helmet, ito pa kaya? Ito pa kayang helmet, ganitong klaseng helmet. May mga helmet na 2,000 mahigit or kahit 3,000 or kahit gusto nyo, pag-ipunan nyo lang. Dahil ang pag-uusapan natin yung safety ng ating buhay. Isa lang ating buhay. Di ba? Pag mawala yan, goodbye Philippines. So, yan lang may papayo ko sa inyo mga ka-rider. Gamit kayo ng full face na helmet para safety ang buhay natin, lalo na sa mga kaskasiro dyan. Dati ako ganyan din ako, yung bago yung motor ko. Actually, yung motor ko pangatlo na yan, yung huli ko na motor ngayon, yung Yamaha FZ. Yung motor ko na panghuli ngayon, pangatlo na yan, yung Yamaha FZ. So balak ko rin sa susunod kung makaipon, bili ng medyo taas-taas naman ng kaunti yung CC. Dahil Yamaha FC 16, 150 lang yun. So balak kong bumili kung makaipon ng mga kahit mga taas-taas na 200 megit or ano pa ang mga CC na yan, basta hindi 150. So yan lang ang masasabi ko sa inyo mga ka-riders. Para safety ang ating buhay, bibili kayo ng helmet na full face. So pag-ipunan nyo lang. Dahil talagang based on my experience, talagang safety kayo dito. So yung nangyari ko dati, isang buwan akong hindi ako nakalakad. Yung tuhod ko, medyo makalakad ako na, pero hindi yung katulad na walang sugat o hindi nga ako maayos makalakad. Ginagamitan ko ng wheelchair. So yan lang ang masasabi ko sa inyo mga kapit lovers, hanggang sa susunod ko na video. So yan lang ang masasabi ko sa inyo mga ka-riders. Ingat lang sa pagbiyahe. Bye and God bless us all.